Kumusta po kayong lahat? Gagawa tayo ngayon ng walis ting-ting. Pero bago po ang lahat, kukuha po tayo ng dahon ng nyog. Yun o, yung dahon ng nyog. Ito o, yung dahon ng nyog. Yan o, marami. Gawa tayo ng walis ting-ting. Turuan ko kayo kung paano gumawa. Ganito o. Dahan-dahan para di kayo masugat. Nakarami na ako, pero dadagdagan ko pa. Kulang pa eh. Tatalian natin ito ng goma. Pero hindi ko kaya talian, kaya ipapatali ko sa lolo ko. Bye-bye! Don't forget to subscribe.